Hi guys! Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-change ng theme sa Google. So, click mo lang dito yung 3 dots, tapos punta ka sa settings, then click mo tong appearance, tapos nakita mo tong theme, tapos click mo tong open Chrome web store, tapos pili ka lang. Ang dami ditong mga free na themes na pwede mong gamitin. Tapos yung gusto ko dito is yung dark theme para hindi masakit sa mata. So, nandito siya sa dark and black themes. So, yung some view all para makita mo yung lahat. So, for example, ito yung piliin ko. Click lang yan, tapos add to Chrome. Alright. So, ayan na-change na siya. So, for example, mag-open tayo new tab. So, ganyan na yung result niya. So, pwede ka rin mag-direct search dito. Meron din siyang search bar. Ang gusto ko is yung oceanic na theme. So, type mo lang yan, oceanic, tapos, ito na yun. Click mo lang yan, tapos add to Chrome. So, ito yung view ng oceanic na theme. Alright, so ganyan lang kadali mag-change ng theme sa Google. Thank you so much for watching. Please like and subscribe. Thanks!